Nakita kong ginawa mo kanina. Gigi. Hindi totoo kung nagtatrabaho ka. Snatcher ka pala, Ate Ara. Kanina ko lang ginawa yun. Maniwala ka sa akin. Huwag mo ako huwakan. Huwag nalakaw ka. Pinapakain mo kami ng galing sa lakaw. Kaya ko lang nagawa yun kasi ayaw ko magutong kayo. Pinapagalitan mo ako noong isang araw dahil namulat kami ni Tomtom ng mga pinagpilian na gulay at prutas. Magtitinda sana kami sa bangketa pero nagalit ka. Ang sabi mo, mag-aaral kami. Yun lang ang gagawin namin. Na ikaw ang bahala sa amin basta mag-aaral lang kami. Oo, eh, yun naman ang tama. Mata ka pa kasi, hindi mo naiintindihan. Alin? Alin lang hindi ko maintindihan. Namali ang magnakaw. Makinig ka sa akin, Gigi. Pinagbawalan mo kami ni Tomtom na magtinda sa bangketa. Pero mali na sa trabaho yan, ate. Mukha nga siguro kaming kawawa sa pamumulot ng itatapo ng mga gulay at prutas. Pero mas gusto ko nang gawin yan kaysa tumulot sa'yo. Nagpakasama ako para sa kabutihan nyo. Kung nagpakasama pa ang isang tao para sa kabutihan ng mga kapatid niya, dapat ko pa yung ipagpasalamat, ate. Dapat pa kita ipagmalaki. Sabihin mo sa akin, kapag nakulong ka dahil sa ginawa mo, sa kabutihan pa rin pa namin yun, Gigi. Bata nga siguro ako, pero alam ko mali ang magnakaw at mamerwisyo ng kapwa. Para lang may makain tayo. Akala ko, may pagmamalaki kita, Ate Ara. Hindi pala. Katulad ka rin nila nanay at tatay. Masama ka rin. Wala ka respeto sa akin. Ako si Mercedita. Ang mga kapatid ko, sila ang dahilan kaya naglakas loob ako mag-agaw at magnakaw. Pero ngayon, alam na nila na masama ang ginagawa ko. Paano pa sila muli magtitiwala at maniniwala sa akin? Susunod ako sila. Baka mapahamak sila. Ako si Mercedita. Teenager pa, magkasama na kami ni Janet. Toby. Para ko na siyang kapatid. Sinong gumawa sa kanya ng ganoon? Boses mo, makamahalata tayo ni Sargento Ben. Kailangan makalayaan ako. Tapos anong gagawin mo? Maghihigante? Tapos babalikan ka ng pumatay kay Jared? Wala lang itong katapusan. Tatahimik na lang ba tayo? Hindi natin alam kung ano ang ugat ang nangyari sa kanya. Sinabi ko na sa iyo, ang uli kong balita, sumama siya sa gang na gumagamit ng armas at illegal drugs. Yun na yung huli kong balita. Maaaring kaya siya tinapos. May nangyaring onse yan. Ewan ko. Hindi natin malalaman dahil wala na nga si Jared. Sarah. Toby. Sinabi ko na to sa'yo. Hindi para itulak ang gumante, kundi para makita mo sa isang saglit, parang isang pitik lang ang buhay. Pwede mawala sa atin anumang oras. Hindi pala natin ito dapat sinasayang sa maling gawain. Tumigil na ako sa pagiging snatcher. Nangako ako kay Gigi at Tomtom. Hindi ko na yung babalikan. Paano kayo nabubuhay ngayon? Sama-sama kaming namumulot ng pinagpili ang prutas at gulay. Yung matino pa, tinitinda namin ng tumpok-tumpok. Mahirap. Lalong mahirap. Pero nangako ako sa aking mga kapatid. Lalo na kay Gigi, na hindi na ako magnanakaw uli. Sarah, kapag nakalabas ako rito, magbabago na rin ako. Toby? Gusto kong maging makabuluhan ang buhay ko. Gusto kong
ako magkaroon ng tamang direksyon, ang buhay kong dati patapon na. Bakit? Bakit hinawakan mong kamay ko? Gusto kong magbagong buhay na kasama ka sa harap. Kung papayagan mo ko, sana payagan mo kong maging bahagi ka ng buhay ko. Teka, sobrang ipit ng yakap mo. Ay, sorry. Masaya lang ako. Pero teka, hindi ka tumakas, okay. Ha? Okay. Dinismiss na ang kaso ko. Pinalaya na ako ng judge. Paano? Anong sabi ng judge? Nalaman niyang mahigit 2 taon na akong nakakulong. At tuwing hearing, hindi dumadalong complainant o naghain ng kaso laban sa akin. Tapos, wala rin ebidensya na akong nagnakaw ng bag ng babae. Eh, sabi ni judge, i-dismiss na niya ang kaso. Pero mangako raw ako na magbabagong buhay na ako. Ay, mahirap paniwalaan, Toby. Nalaya ka na. Oo. Eh, kung matitiis niyong pakainin ng walang trabahong katulad ko. Ay, siyempre sasama ka sa amin na mamulot ng pinagpilian ng gulay at prutas. Ha? Para ang maging trabaho mo rin, sidewalk vendor ng tumpok-tumpok. Payag ka. Oo, payag na payag. Basta't kasama kita. Isang bagay pa, ha? Pangako mo, hindi ka na babalik sa pagiging snatcher o susubok ng iba pang masamang gawain. Hindi na, Sarah. Pangako yan. Kahit anong mangyari, hindi na ako mag-aagaw, magnanakaw o manlalamang ng kapwa ko. Aray. Ate? Yan na naman. Sumasakit yung balakang ko. Wala. Baka mangangala ka na. Oh. Dumadalas yung pagsakit. Ay. Gigi, puntahan mo ang Kuya Toby mo. Ay, oo. Sabihin mo, dumadalas yung pagsakit ng tiyan ko. Oo, ate. Kanina ka pa nakaupo dyan sa waiting shed. Saan ka ba pupunta? Sa rento. Manganak na si Sarah. Kailangan namin ng pera. Walang doktor sa center. Kaya dinala namin siya sa lying-in center. Sir, hindi ko alam ang gagawin ko. Nangako ako kay Sarah na hindi ako mag-aagaw. Hindi na ako babalik sa dati kong gawain. Kaya, nakaupo ako rito, sir. Hindi ko alam kung saan ako pupunta o hihingi ng tulong. Hindi ba bago kita pinalabas ng selda? Sabi ko, kapag may problema, magsabi ka sa akin. At titingnan ko kung may tutulong ako. Opo, sir, pero... Halika, puntahan natin si Sarah. Hindi mo siya dapat iniwan. Mas kailangang nasa tabi ka niya sa panahong ito. Sarah, ligtas na kayo ni baby. Normal kang nakapanganak. Salamat, Toby. Salamat kay Sargento Mel. Pinagtulungan nila ni Lola ka rin ang gasto sa panganganak mo. Tumulong din ang mga taga-barangay. Alam mo ba, bigla akong natakot nung bigla kang umalis kanina. Ha? Kahit na hindi ako madasalin, napadasal ako ng taimtim. Sabi ko sa Diyos, tulungan kanya at huwag kanyang hayaang magnakaw muli. Kahit dati tayong magnanakaw, kinaawaan tayo ng Diyos, Sarah. Kaya kapag malakas ka na at okay na rin ang baby natin, gusto kong magpakasal na tayo. Toby. Ilagay natin sa tama ang pagsasama natin. Gastos lang yan. Hindi, sabi ni Lola ka rin, may kasalang bayan sa munisipyo. Libre sa'yo yun. Seryoso ka? Nagbabagong buhay na rin lang tayo. Ayusin na natin ang lahat tungkol sa pagsasama natin. Mahal na mahal din kita, Sarah. Binago mo ang buhay ko at pananaw sa buhay. Noon, patapon na ang buhay ko. Pero ngayon, nagkaroon ito ng direksyon.
nagpasalamat sa ipinakita mo sa akin. Mula sa dilim, pwede tayong mabuhay sa liwanag. Mula ngayon, hanggang sa ating pagtanda, ikaw lamang sa buhay ko.